Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating latest update sa Super Typhoon na si Henry na yung araw ng Webes, ika-unang araw ng buwan ng Setyembre 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power at Naga College Foundation. So ngayon, puntahan natin ang latest update. Ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone Page Satellite Servers. At nakita po natin ang pagbulusok po, pa-south na ngayon ng bagyong si Henry. At kasalukuyan po, nagsisimula na po ang pag-enhance nitong habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa. May mga thunderstorms na rin nakasama nito na nagbibigay ng mga paulan sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. At ito po yung ating zoom-in satellite loop galing po sa CIMSS. At ayan po, nakita po natin ang pagbaba niya. At yung kanyang hangin ay nag-fluctuate. Kanina, umabot na naman sa category 5, 260 kph. But sa mga oras na ito ay medyo bumaba na naman po ang kanyang hangin. Nasa 250 kph, category 4. At inaasahan pong slowly ay hihina na po ito within the next 5 days. But hindi po dramatic ang kanyang paghina. Still, malakas pa rin itong bagyo. At magbibigay rin po ng effect dito sa Batanes at Babuyan Group of Islands, lalo po ang coastal areas po ng Cagayan. So may mga hangin po na pwedeng umabot po ng 75 kph at yung mga alon po na dala po ng bagyong ito ay pwedeng umabot po hanggang 3 meters ang height dahil po sa posibleng may mga storm surge na pwede mangyari sa silangan bahagi po nitong Batanes Group, Babuyan Group at itong Northern Cagayan. At ito yung ating fast animation mula sa SIRA, RAMMB. At nakita po natin na talagang malakas pa rin yung kanyang core. Although yung sustained winds niya ay bumagal, ay humina ng bahagya. But still, a very powerful system. At yung kanyang rainfall, kapag mag-stay po kayo within the circulation of this super typhoon, lalo na yung malapit sa center, ay pwede umabot po ng 600 millimeters ang 24-hour rainfall. So medyo delikado po yan. But ang good news, hindi po ito magla-landfall sa anumang bahagi po ng ating bansa. But ang worry natin ay yung pag-enhance ng habagat within the next 3 days. Dahil po sa forecast, ang Cordillera, Administrative Region, Ilocos Region at kanluran bahagi po ng Western Luzon, ilang portions po ng Mimaropa ay posibleng magkaroon po ng mga thunderstorms, ng mga pag-ulan na yung darating pong weekend simula bukas hanggang sa linggo. Dahil po sa pag-stationary nitong bagyong ito, mapapalakas po nito ang hanging habagat na nagsisimula na po na yon, although magkita po natin unti-unti na pong lumalakas yung hangin mula sa habagat na pwedeng umabot po ng 50 km bawat oras ang kanyang bugso. But again, historically speaking ay medyo yung kanyang position ay talagang magti-trigger po ng habagat. So titingnan natin, but malalaman po natin yan within the next 3 days base po sa forecast. Ito po yung ating track kaninang alas 11. Okay? At nakikita ninyo na unti-unti na po siyang bumabagal from 28 kph pa south-southwest. Ito po ay naging 13 kph na lang po na yung hapon. So baka mamaya 9 o 5 kph na lang at mag-start na po siya mag-stall o quasi-stationary sa loob ng 24 oras. Then hanggang bukas po ng gabi. At after tomorrow evening, ito po ay magsisimula na pong gumalaw pa norte, patungo po sa Yaeyama Island. Okay? Dito po yan sa may Southern Islands of Japan. At lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Dito po siya lalabas sa power line sa Sabado po ng gabi. Okay? But habang unti-unti po siyang umaakyat pa norte, ipapaibayo po niya ang hanging habagat. So, kailangan po tayo maghanda dahil po sa mga historical typhoons sa position niyang iyan ay talagang malakas po yung habagat. Okay? At ito po yung tracking po ng lahat ng Asian agencies. They all agree na ito po ay magta-track patungo sa north within the next 36 hours after remaining stationary. At ang ating global models nag-agree din na ito po ay aakyat sa loob ng 36 hours.
after na-reach na ang pinakamababang point niya sa latitude, which is 21 degrees o sa may east of Itbayat, Batanes. Now, nung nakita ko yung tracking nito ay medyo may naalala tayong bagyo nung high school pa po tayo. Way back in 1989. Ito po yung bagyong si Openg, okay? Category 4 din po siya, 215 kph. And then, ang kanyang international name is Sara. So, ito po yung bagyo noong 1989. So, medyo talagang similar yung kanyang track, although mas malapit ito sa extreme northern Luzon. At nagbigay po ito ng grabing mga ulan sa central at northern Luzon, lalo po yung kanluran bahagi, kasama po dyan Baguio City, Zambales, Pangasinan, Metro Manila. So, affected po nitong bagyong si Openg noong 1989 na nag-cause po ng mga damages at may mga number of deaths din na nakahistro itong bagyong ito. Although walang landfall, dahil po sa malapit po siya sa Cagayan at nag-stationary rin po dito, mabagal na kumilos. Kasi yung track ni Henry, ganito ganito siya. So, gaganyan siya. And then, gaganyan po siya after 36 hours. So, if you look at it, talagang similarity. So, ganun po ang history. Nauulit po yan. And since maliit pa tayo, 5 years old, nagko-collect tayo ng typhoons. Okay? Parang naalala ko lahat ng mga tracking. So, ito yung naalala ko. Sabi ko, pumasok agad sa isip ko, oh, mayroon palang bagyong ganito kasi similar yung track. So, review ko, binalikan ko yung high school years ko, and then, that's it. So, may similar po siya track sa track ni Sara. Ito po yung Wikipedia entry. Si Openg po, yan po ang local name niya. At tingnan nyo yung satellite, talagang similar din po ang kanyang circulation. Yan po yung habagat. Okay? So, nag-cause po siya ng mga grabing effects dahil po sa ulan, nag-overflow yung mga rivers. Nung September 10, September din po yan, itong system na ito, September 5 to 15. At umpisang Ilocos region hanggang Baguio, hanggang sa may western sections of Luzon, affected po nito. Nagkaroon pa daw ng maliit na tornado, okay, sa Zambales province. Nakalagay dito yung tornado, nag-struck po sa Clark Air Base. So, maraming nasira, umabot ng $150,000 nung panahon na yun. Okay? So, nakalagay dito, 44 people were killed dahil po sa related incidents po ng habagat, dahil kay Sara. So, yan po ang naging effect po sa atin ng bansa, okay? Dahil po sa pagbabaha. Nadala nitong bagyong si Sara way back in 1989. Again, nauulit po yan, gaya ni Yolanda, noong 1800s, meron din po. So, mabuti maghanda tayo sa mga ganitong situation kahit walang landfall po. Nasa east lang po siya ng Batanes. Although Batanes, makakaranas po ng winds na up to 70 kph dahil nasa outer bands po sila. Ay mag-ingat din po yung mga nasa western sections of Luzon. Dahil po ng weekend, may mga possible pong up to 44 millimeters na forecast winds na inaasahan po sa area po ng Baguio City this coming Saturday. So, kung titignan natin yung forecast, beginning Friday afternoon, ayan na po, nagsimula yung forecast na may mga ulan at magiging mas malakas po pagdating ng Sabado. Hanggang Sunday po yan at pwede pang extend hanggang Monday kasi nandyan pa yung bagyo sa may East China Sea. Although nakalabas na siya ng PAR, grabe pa rin yung hatak ng habagat. So may mga ulan po. Pati yung Northern Palawan, Occidental Mindoro, maghanda po kayo sa possible na mga ulan na idadala ng habagat. Kaya yung rainfall accumulation forecast hanggang Linggo, yan po, nandito yung bagyo. So wala tayong problema. But yung problema natin yung habagat. Mula Ilocos region hanggang Calamian Group of Islands ng Palawan at Occidental Mindoro ay pwedeng umabot po ng more than 100 millimeters ang rainfall. Yan po yung violet, yung pula, 50 to 100 millimeters. So mag-ingat po kayo sa possible na mga ulan at mga pagbabaa at landslides at dito rin po sa Metro Manila medyo affected din. Sa Bicol, western sections lang po, yung area po ng Pasacao at area po sa area din po ng Balatan,
Binalabak. But daan-daan lamang po mga ulan. Wala naman po tayong kabahala dito sa Kabikulan. Sisilip pa rin yung hangin araw. Although yung hangin ng habagat ay pwedeng umabot ng 40 to 50 kph. But siguro mga 30 to 40 kph lang po ito. Hindi naman po masyadong kalakasan ng habagat dahil nasa monsoon break na yon. Pasalamat tayo na sa monsoon break kasi kung hindi po, actually magsisimula na yung week ang pagbalik ng habagat. So, hindi pa masyado, although yung mga ulan ang medyo pinumukha natin dahil sa panahon na yun ng La Nina. So, yan po ang ating latest. So, bago tayo magpaalam, ito yung GraphSat. So, yan po. Si Gardo ay kinain na po sa ni Henry. Nasa sirkulasyon na po niya. So, remnants lang po yan ni Gardo. History na po yung system na yan. At si Henry lamang ang nag-iisang bagyo. Si Hinamnor. Yan po international name. At yung habagat, nilagay na po natin dahil magsimula na po yan within the next 24 hours. So, dyan po natin tinatapos muna ang ating update. Babalik na tayo bukas, okay, Biyernes, upang bigay sa inyo latest sa bagyong ito at sa posibleng pagbabalik ng habagat. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.